kasalukuyang andito tayo ngayon sa Maliko. Binabaybay natin itong Nueva Vizcaya Road, San Nicolas Nueva Vizcaya Road. Ayan, para makapunta sa may ibaba ng San Nicolas, sa may Puyao River, ang sikat na ilog dito sa San Nicolas, kung saan dinarayo ng mga turista ngayong summer. So yan mga par, yan ang pupuntahan natin ngayong araw na to. Pupuntahan natin to para mag-swimming. Tignan natin kung gaano ito kalinaw at kung gaano ba ito kaganda sa aerial shot. So tara mga par, umpisa na natin ang video. Let's go! Okay, so sa araw din na to, kasama natin ang ating OBR at ang family relatives papunta ng Puyao River. Okay, so tara at mag-chillax at mag-swimming sa mismong ilog ng San Nicolas. Grabe talaga, sobrang ganda talaga dito sa may Maliko. Kaya ito na ang susunod na summer capital o Pangasinan pagkatapos ng Baguio. Ayan, oh, daming mga motorista sa mga sasakyan ang pumupunta lagi dito. Ikaw ba naman ang magpalamig sa napakagandang tanawin? Kung nature lover ka, pwede ka dito. Alright, so ang mga kasama natin is isang urban Escapade, tapos ang Toyota Corolla at saka Suzuki Ertiga. Ayan, may shoutout ka ba? Shoutout niya yung sarili niya. Ano pa? Ano mo yan? May shoutout ka ba mo yan? Kala ko nagsashoutout ka. Ano? Tama na. Ay, grabe. Hindi biro ang pagkakit dito sa Maliko at pagbaba. So kung pupunta po kayo dito, kailangan yung planuhing maigi. Kailangan i-kondisyon ang mga motor, hindi yung basta-basta aakit lang kayo. Kasi napakatarik. At pagpababa naman, ang daming liko. Tapos pababa pa. Kung mahina yung preno mo, alanganin. Maluhulog ka sa bangin. Ayan mga par, so nakalabas tayo sa may Maliko. Dito na tayo ngayon, binabaybay na natin ang San Nicolas Road. Papunta na tayo ng Puyao mga par. Grabe, nakakapagod yung liko na yun. Sobrang dami. Alright, so ito, kanan tayo bagang galing kayo ng Maliko. So dalawa po yan, may pasukan po dito sa kabila, kanan at saka kaliwa. So ay pwedeng pumasok sa dalawang yan, dalawang kalsada na yan. Pero ang pinakamabilis na biyahe ito, yung kabilang kalsada yan po, dyan po, pero dyan po iikot. Pero same lang din sila ng dadaanan. Dito pa rin sa ibaba ng river. Ayan. So may makikita kayong hanging bridge. Yun nandyan sa may madadaanan natin dito. Pag nakita nyo yung hanging bridge, nagpasan nyo siya ng konti, tapos akyat na. Ayan, medyo hindi maayos yung daanan kasi daanan to ng tubig.
this way to Puyaw River Picnic Ground. Ayan. Tapos rough road ulit, hindi simento, malikabok. Grabe kawawa yung mga sasakyan at saka motor, maalikabok. Wow, libre powder. Grabe. Ang hirap naman daanan dito. Susuungin lahat para lang sa Puyaw River. Grabe. Grabe ang dami. Wala na sila sa dagat. Ang mga tao ay nawala na sa dagat. Andito na sila sa river. Ay, grabe, ang daming tao. Ayan. Tsaka sasakyan pa pala. Maliban sa tao, ang dami din sasakyan. Halos wala maparkingan. Grabe talaga. Wala na ako masabi. Ayan o, Barangay Fianza. Ayan, so papasok Barangay Fianza. Ay, nako, grabe. Ang pagod. Wow. Sarap naman ng ulam dito. Puro inihaw. Inihaw na iba't ibang klase ng isda. Ay, nako. After ng dinaanan namin na puro buhangin, lupa, ngayon naman bato. At problema na naman namin ang parking sa sobrang dami ng tao, sasakyan. Ayun, para magsusulat ka sa ating motora, you know, pwede na magsulat. Ay, grabe, ang alikabok. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Madilim! Madilim. Madilim eh! Ako mag-vlog. Ay, ikaw. Hi guys! Welcome to my vlog. Hi vlog. Say hi EJ. EJ, say hi. Hi vlog. Si EJ. Hi. Hi kayo, hi. Hi vlog. Hi vlog. Hi blood. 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 Na high blood na nangan shrimp. Pamag-vlog ka daw. Ibang-iba ka nga. So ganito talaga yung gusto namin buhay. Sabi nga ni Tito, di ba naman ang halika na, ako na lang. Ay na, ito yung sister ko nga talaga kailangan natin kwa. Iyawit tayo latan sis. Nya ka magpa. Ay, sabi niya yung isa daw, mag-isa niyang tumatagay. Di na pailapan itropa. Ay, tumigaw ka dyan, hindi ka na nalarinig.
Kulot. Hindi ka nakikita. Nakikita kami. Lako. Dito. Maganda ako. Yun. Pero di siya nakatingin, no? Hindi sincere. My vlog, welcome to my vlog. Kumay na gusto namin sabihin. Hi, Yurjoy Vlog. Hi, Yurjoy Vlog. Shout out daw. Shout out, shout out. Wow. Shout out. Shout out sa mga kapamilya namin sa Kusait. Shout out sa mga kapamilya namin sa Kusait. Nandito na po kami. Nandito na po kami. Ang init. Sobrang init. Kalma lang kayo. Ganito pala kahirap bumiyahe. Maglakwa siya. Like and subscribe. Yurjoy Vlog. Video. Wala ngang shoes. Sinabi ko na sa'yo. Sige na, Ben. Sabihin mo sa camera. Ano yung shoutout mo? Look to the camera. Say hi. Hi. Say hi. Just say hi. Just say hi. Huwag mo kung utusan natin.